Hello guys, hello mga kamamshi, hello mga kapapshi, welcome back to my YouTube channel, Teresa Bisaya pero Bicolana. Ayan guys, bali magpa-pricing tayo sa mga paninda ko. Ayan, pero bago ako mag-umpisa, pakita ko muna sa inyo sa labas hanggang papasok. Pero pagpasensyahan nyo na kasi hindi ako nagligpit talaga, literal na magulo. Ayan guys, pakita ko muna sa labas, diba? Ayan yung ating tarpaulin. Tapos yung ating sa grocery, ayan, natanggal na. Tapos yung mga laruan ko, yung chichirya ko konti na lang. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan, ito, bentahan ko rito is 50. Ayan, tagli 5 piso yan. 5 piso, 5 piso, 5 piso, tag 5 din yan. Ayan. Kunti na lang pala yung mga laruan natin. Ayan, tagpa 5 din yan. Tapos sa chichirya naman, ayan, 30, 23, 20, 7, tapos tagi 8 na yung maliliit ko. Ayan, kahit pillows, 8. Tapos yung ito, cheese ring, 18 pesos. 23, ayan, mga 8 pesos na yan. Ayan. Tapos dito naman, ayan, meron tayong tag 5. Ito nag-iisa na lang siya, 6 pesos, ito 5 pesos. Tapos meron din ako ditong laruan. Ayan, ito binebenta ko na lang to kahit 40. Ayan, nakuha ko to sa bayan ng 35. Sa Divisoria guys, napakamura lang nito. Pero sa bayan ko to nabili, kaya binebenta ko to ng 40 na lang. Noong December, 50 pesos. Tira na lang kasi to. Tapos meron tayong Jolene, Jackstone, tag 5 pesos. Tapos dito naman, ayan, posporo, 3 piso, eraser, pambura. Pantasa to guys, pantasa, 5 piso. Tapos meron tayo dito scotch tape, 7. Ito, electrical tape, 10 pesos. Tapos yung aking kalumpit, 15 pesos. Yung kandila, ayan, may 5 piso, may 6, may 4 na piso. Ayan, iba-iba ang laki niyan. Tapos dito naman guys, ay cotton buds. Ayan, bali wala na pala tayong cotton buds. Ayan, bali magre-refill tayo nito kasi meron pa naman ako ditong stock na cotton buds. Ayan, tsaka ito. Ayan siya, di ba? Tapos ito naman, ang bentahan ko nito ay 10 piso. Ito gaw-gaw, 10 piso. Tapos ito candy din to. Tapos meron tayo ditong ipicacent, ay hindi. Sebo de macho, Vicks, Gillette. Ano ba yung Dorco? Yan, pangahit. Kunti na lang kasi dati puno to eh. Tapos dito naman, ayan, pakita ko sa inyo. Ayan, ito naman guys, halo-halo to, Rexona, 9 pesos. Ito, 10. Tapos ito naman, 10 pesos ko na to, 10. Yung gel, dati 3 piso, ngayon is 4 na piso ko na yan. Yan. Tapos ito ay Gatsby, 6 pesos. Tapos ito naman, mga plastic. Ayan, akit nga ako. Ayan, meron tayo ditong 8x11. Ayan. Ang bentahan ko nito ay 12 pesos. May hilo kayo? Tapos dito naman, colors, 12 pesos din. Tapos yung ating, ayan, ito, short, 12 pesos. 12. Tapos meron tayo dito mga, ayan, pang 5 piso. Bali, meron pa ako niyan, ito. Ayan siya, nakasabit. Diba? Tapos to, piso. Ayan, meron pa tayo mga Tapos ito ay 10 piso. Binalit-balit ko siya para hindi kahit mag-alikabok siya, safe siya sa loob. Ito naman 3 piso, 3 piso. Ito naman kapag isang buo may stick to, 100 pesos. Pag pa isa-isa 10 piso, may stick pa rin to. Ayan. Tapos dito tayo sa suyod, 25 pesos. Yung UFC ko is pagpasensyahan nyo na kasi talaga, di ba sabi ko literal na hindi pa ako nakakapagligpit, kaya siya ng anggulo niya hindi siya magkakasama kasi yung UFC andun yung mga kasama niya. Bali 12 pesos, 13. Tapos ito naman gloves, piso pares. Ayan,
Tapos ito rin, 100 pesos kapag isang buo, 10 piso pag isa. Pero hindi ako nagbebenta ng tingi nito. Tapos meron tayong Dorco, 15 pesos. Mayonnaise, 32. Tapos yung ating crispy fry, 18 at saka 12. Tapos yung panglinis sa tenga, 25. Yung Quaker Oats, 12. Tapos ayun yung sa ano natin, partner sa lobo, di ba? Tapos yung shoe glue, 10 piso. Crown Bound, 10 piso. Yung glue, ayan, 10 isa. Tapos meron tayong kiwi. Yan, kiwi, 10 piso din yan. Tapos toothbrush, 18. Tapos yung ating steel wool, ano ba yan? 20 pesos. Tapos meron pa rin tayong ito, pambata, 18. Ito, 18 ko rin to. Tapos binibenta ko to, di ba? Kano ba to? 20 pesos. Tapos may mga laruan pa dyan, ayan. Laruan din yan, pang 5 piso. Meron tayong miswa, 5 piso. Ayan, tira na lang to. 15 pesos. Saan pa ba? Tapos dito tayo, sa taas. Ayan guys, kung mapapansin nyo, ang gulo ng aking mga wire. Balay sa mga kasi yan guys, sa mga nakakabit na internet. Ayan siya. Hindi lang yan sa piso wifi. Marami kasi tayo antena. Tapos naman is 10 piso. Ayan ating mga posporo, malikabok na. Ayan, malikabok dito. Ito yung ayan, huwag na tayo dyan. Tapos dito naman sa Silka, ayan. Hindi talaga to ang lagayan dito, nilagay ng anak ko. Benta ko rito is 10 piso. Tapos ang mga Nor Cubes, 7 pesos. Ang ating spring ay 8 pesos. Tapos meron tayong toothbrush na yan, mamahalin yan. Ang benta ko pala dyan is, magkano ba yan nak? 27. Yung magic sarap natin, ito na lang. Diba? Ang galing ng anak ko magputol-putol. Tapos yung ating tissue, 10 piso. Ayan guys, ito yung natin, galing pang grocery na pre natin nakuha. Yung ating oyster sauce is 7. Ginisa mix, 4 na piso. Bitchin, 4 na piso. Meron tayong Rio, ayan, 7 pesos to. Tapos dito sa likod may mga paminta tayo dyan. Tapos 10 piso. Tapos dito naman, ito yung mga sigarilyo ko, hindi ko pa naayos. Tapos yung mga biskwit natin, ayan, ito ay 9, 8, 7, 8, 6, 7, halos lahat na yan is 7. Yung tiger lang yung tag 6. Tapos meron pa tayong nakasabit dyan, mga candy. Ayan, tapos itong ganito ko guys, ang dami kong ganyan, naghiwa-hiwalay sila. Tapos meron pa tayo hiwalay doon sigarilyo, diba sabi ko sa inyo, literal na hindi pa tayo nakapagligpit. Tapos yung mga tinapay ko, ayan, nakatago pa. Sa mga candy ko naman, ayan, mamimiso, ito, 5 piso yan. Yung aking stick ay 2, 3 piso. Ayan, tapos yung mani, 5 piso. Tapos meron tayong Squid Game na toys. Ayan, tag 5 piso ko din yan. Ito guys, binibenta ko na lang to ng 25 pesos. Tapos meron tayong slime. Tapos yung ating sesto naman is 10 piso. 10 piso bentahan ko niyan. Tapos ito 2 piso to. Yan, mga gamis na yan. Tapos meron pa tayong gamis dito. Ayan. Tapos may mga toys pa. O, diba? Hindi pa ako nakakapagligpit. Tapos meron tayo dito ayan, malikabok. SIM card ng Globe at saka TM. Tapos dito naman, pakita ko dito kasi doon sa loob magulo. Ayan. Binibenta ko to ng 85. Ito naman is 25 or 35. Ay, hindi ko Tapos meron tayong dito, stapler. Bali, ayun pa. Tapos ayun pa sa loob. Ang gulo. Binibenta ko to ng 50 pesos. Ito naman is 35 yata to. Tapos yung ating Ipika cent, ayan, 40. 35 at 25. Yung pants natin is 15. Ito 10 piso. 27, 18,
Ito ay tag sa 7. Mayroon tayong sobre, yung envelope. Ayan, tag piso. Tapos bala ng stapler, 10 piso. Tapos ito naman is 20 or 15. Nakalimutan ko na. Tapos ito isang haba iyan. Ayan. 20 pesos. Tapos meron tayong ripak na asukal, 5 piso. Ayan, ubos na yung ripak ko ng mantika. Mamaya magre-ripak ako. Kaya may nakalimutan ba ako? Meron pa, hindi ko pa nailigpit ang aking diaper. Ang bentahan ko niya 9. Tapos yun is 11. Dito naman tayo sa loob. Doon tayo sa taas. Ayun. 10 piso bentahan ko nun. Bale, meron pa naman tayo sa rep. Tapos ang kalchis ko is 12. Ang bulak ko is 7. Ang those days 16. Tapos yung aking ito, ayan, may price naman siya 18. Tapos yung sumunod niya is 23. Tapos yung dato puti patis 14, 13. Ayan, toyo 8. Ang suka is 7. Suka 10. Tapos yung aking toyo is 11. Ito malaki to. Ayan, 27. Tapos yung mga gamot ko guys, ayan yung price. May price naman siya. Yung aking Planax is 28. Yung BioPlus 10. Biogesic 6. Amoxicillin 10. Pipinamic dati 8 lang, ngayon 9 na. Ayan. Medical. Yan yan guys, mga price ko sa gamot. Tapos dito naman sa mga ito, 20 pesos yan guys. Pero yung bagong bili ko na cup noodles is ito 22 ko. Kasi 19 yung puhunan. Itong spicy. Yun, pwede pa yun sa 20. Ito kasi 19 na yung puhunan. Kaya ito 22 ko na siya. Tapos yung Mang Tomas is, may price yan 35. Yung ketchup naman, walang price. 27 yata. 27 yung ketchup. Tapos dito sa itlog, ayan, ito, pinagtatatlo 20 ko yan. Tapos ito naman ay 8 pesos. 8 pesos ang isa. Ayan, tapos yung ating mga non-food. Ayan, ang gulo, diba? Ayan, tapos dito, meron pa tayong kandila rito. Diba, doon sa unahan may kandila tayo. Tapos ball pen, 7. Crown band, 10. Sinulid, 10 piso. Ito, piso isa. Pero kapag isang ganyan binili, 10 piso. Ang laman yata niyan ay 15 or 14. Tapos meron tayong, ayan, ano tawag dyan? Alcampor kasi yan sa amin. 10 piso din. Diba meron ako doon nakaripak. 10 piso rin. Tapos yung ating Tamtax. Bali meron akong bago niyan. Isang box. 10 piso din. Tapos yung kandila ko na malaki. Tag 12 at saka tag 18. Yung ating face mask. Tag 3 piso. Tapos yung Eveready, ay King Ever. King, ano ba tawag dyan? Battery. Meron din tayong nakabox niyan. Tapos ito ang bentahan ko nito is 4 na piso isa. Tapos meron tayong katingko. Ang bentahan ko niyan is 35 yata yan. 35. Tapos meron tayong pentel pen. Tag 15 pesos. Tapos dito naman, ayan, Chucky, 15 pesos. Diba meron ako nito isang box. Di ko pa nabubuksan. Ito is 22. 22 pesos. 27. Ang benta ko ito 27. Hinihingal na ako. Tapos yan mga mismo, lahat ng yan is 15 pesos. Ayan, kulang-kulang na, wala na akong Coke. Tapos ito pa yung stock ko ng Cadbury. Ayan, may laman pa yan guys, tag 2 piso. Tapos dito tayo sa ibaba, o diba ang gulo niya. Ang MP litro ko is 160. Ang long neck is 120. Ang junior 85. Ang bunso is 65. Tapos yung gin ko, 65. Tapos yung 1 litro, yung malaki is 120. Ayan. Tapos sa diaper, ayan, bawas-bawas na siya. Diba meron pa tayo dun sa labas, ayun. Ayan, ang presyo ko niyan is 9, 10, 11. Ayan. Tapos dito naman sa noodles, 10 piso. Sa beef, ba yan?
Ayan, kunti na lang laman niya pala, oh. 10 piso. Dito naman sa Homey, 10 rin. Ito 13. Ayan, lahat ng kanton is 15. Tapos yan, spicy, 10 pesos pa rin. Tapos dito naman sa taas, ayan, birch tree, 10 piso. Lahat ng twin pack ay 12. Ito 18. Tag 8, 12. Yan, pare-parehas lang naman yan. Yung aking swak is 12 pesos. Energen, 8 pesos. Ito lang yung 13 na twin pack. Tapos sa juice, lahat ng juice ko is tagta 20 pa rin. Ang taas na ng price, kahit tumaas yung puhunan sa tang, hindi pa rin ako nagbago ng price kasi ganun din naman. Malit na nga lang yung tutubuin ko sa tang, tapos yan, kunti na lang siya. Tapos dyan sa sinigang, 13 pesos. Sa sinigang sa gabi, 15. Dito naman ay 8, dito ay 5 piso. Sa shampoo, 6. Tapos sa Del, sa Downy ay 7. Sa Del ay 6. Ayan, di ba? Tapos dito tayo sa mga ano, ayan, meron pa tayo dito. Yan, di ba? King Ever. Marami akong battery. Tag 5 piso bentahan ko. Tapos ito naman is 25. Yung notebook na maliit is 25. Ay 10. Tapos ito clay. Binibenta ko pa to. Pangat lang yung karton. 35. Tapos yung ating lighter. Tag 12. Ito yung Tamtax ko. Isang box pa to guys. Isang box pa yung laman yan. Ayan o. Hindi ko si masilip. Tapos 10 pesos. Ito ang bentahan ko nito is ano, 10 piso isa. Ayan, ano to, Ever Ready. Tapos sa Katol, 6 pesos. Tapos ayun, sa likod meron pa tayong Sunrocks. Kasi meron, ayan guys, ito is 6. Tapos yung floor wax natin guys, alam ko meron akong bagong bili niya na isang buo. Ayan. Meron akong bagong bili nito, hindi ko alam kung nasan nilagay ng anak ko. Meron tayong Sunrocks doon. Kasi dito is puno na. Ayan. Ito ay 40. Tapos yung sumunod is 25, 17 at 10. Tapos yan is 20. Tapos yung mga ano ko, ayan is to. Malaki to. Tag 12 yata to. Tapos tag 9, tag 7, tag 8, tag 8. Tapos yung mga candy ko, stock ko lang yan. Ayan, dito tayo sa baba. Ayan, maalikabok, tsaka hindi siya maayos, diba? Naka-plastic siya kasi para hindi kalawangin. Ito ang benta ko nito is 15, 35, 65, 39, 30. Ito ay 25. Nahiwalay lang to dito. Tapos yung mga dilata ko, ayan. Dati 20 ko lang to, pero ngayon is tumas na rin yung puhunan nito. Lahat ng sardinas ko is 22 na. San Marino 35, yan 22, 22. Ayan, tapos yung CDO 30, 15, 26, 35, 35, 28, 28, 15. Ito is 23, 28, 22. Tapos ito ay 20. Ito naman is 25 kasi malaki to. Ito is 26. Tapos yung nasa dulo is 30. Ayan. Tapos meron tayo dito tag 20. Ayan. Wipes, baby wipes. Ito nakalimutan ko yung presyo nito. Malikabok na guys. So. Tapos ayan, mga napkin tag 6. Mga jumbo tag 11. Ay naligaw. Tapos ayan, tag 11. May ano pa sa loob yun. Tapos lahat ng putol is 7 pesos. Tapos ito yung sinasabi ko, ayan, madami tayong Scotch Brite. Siguro mahigit ano to 10. Ay mahigit ano to. Mahigit 30 pieces. Ayan. Ating mga Scotch Brite. Dito ko na lang to nilalagay. Tapos yung ating mga powder, ayan, kulang-kulang na siya. Ayan, yung liquid is 15. Sa ito naman ay 7. Ito is 15 ko na siya. Tapos yung ating Ariel, 13. Ito naman is 15. Ayan. Tapos 7. Surf 7.
Tapos yung ating mga juice, tag 20. Tag 20. Ito, tag 12. Ito is 55. 55 to. Ayan, malaki to. Tapos, yan, mga kapilang naman yan. Tapos sa ibaba, yan guys, meron tayo dito mga sabon. Tag 20 pesos. Lahat yan is 20. Tapos meron tayo ditong cards. Ito di pa to nabubuksan. Tapos ito, ayan, konti na lang siya. Bentahan ko nito is 35. Ayan, mga stock ko na shampoo. Ayan, medyo malikabok na rin siya. Ayan, hindi na kasi kasya doon. Ayan siya, diba? Ayan, ito is mga downy, tag 7. Ayan guys, ito naman is mga downy lahat yan. Tag 7. Tapos ito mga Surf at Del. Ayan. Yung Del natin is 6. Ang Surf is 7. Tapos ito naman, mga twin pack to. Twin pack, tsaka may malaki tayong powder. So ayan guys, bali dumaan pala tayo dito, hindi ko na ipakita sa inyo. Meron tayo ditong intermediate pad. Ayan ang gulo niya. Tapos meron din tayong sure na pang yellow. Ayan. Iba isang buo yan binili ko. Marami yan dahil maraming kaming gumawa ng yellow. Ang bentahan ko nito is 22. Ito naman is 20. Tapos meron din tayo dito. Ayan. Oh, diba ang gulo. Pang grade 4. May bumili kasi. Tapos sa loob nito is mga biodata, bond paper, colored paper. Tapos dito, ayan, meron tayong Band-Aid, tag 2 piso, tsaka tag piso. Pakita ko sa inyo yung tag 2 piso ito. Ito yung tag 2 piso, ito yung tag piso. Tapos may notebook tayo dito. Binibenta ko na to ng 18. 18 na lang binibenta ko. Bili ko rin is 18. Ang mahal. Tapos meron tayo dito ng play money. Ayan. Ang gulo, diba? Yung mighty na, yung mighty band, pag may naghanap ng mighty band, 25 kasi ang bentahan yan. Diba? Tapos, ano pa ba? Mga sukal ko, mga sukal ko is 16 pesos. Tapos ang bigas ko ay tapos yung bigas is 45 at saka 42. Yan, meron din tayo sa ilalim, oh, 'di ba? Asin. Nawala sa lalagyan. Ginamit ko kasi. Yan guys, ito, naipakita ko ba to? Wala naman, mga candies lang naman yan, mga tagpa 5 pesos. Meron na tayong palamig. Ayan guys, pagpasensya nyo na ang magulo talaga, ang gulo-gulo talaga. Ayan, ipakita ko na rin sa inyo. Ano pa ba? May nakalimutan ba ako? Ayan. Yun lang naman guys. Tapos meron pala tayong bago ito. Benta ko to ng 15 pesos. Bali, binili ko to sa Enjoy na FB page. Na may shipping fee na, may toll gate pa. Yun lang guys. Tapos yung ating, ayan, may bakanti pa pala tayong garapon. Ating wifi na gumagana. Alam nyo ba guys, lugi na ako sa wifi. Kaya naghahanap ako ng ibang tomer para di tayo malugi. Abonado na kasi ako ng kulang-kulang 1,000 buwan-buwan. Yun lang guys, pagpasensyahan nyo na hitindahan ko talagang literal na magulo. Ang gulo-gulo talaga. Minsan, yung magkakasama dapat is magkakahiwalay. Pero dahil syempre, gamay na namin to. Alam ko na kung saan nakalagay. Alam na namin kung saan nakalagay.